Tas nagkakulabo na rin kami ni Kuya. Bago na namang sound trip na mga haters kung tululuga. Pag narinig nila to, maglalabasan na naman sila sa kuta. Malamang mang-aaway na naman tong mga ulupong nak ng puta. Si Scusted Kid, di yan malupit, puta mga beat naman yan, puros nakaw. Puro lang kulit, di yan masakit, magsulat kung mag-spit, Julius Babaw. Tapos sabing araw na mga ayaw sa kanya, baka daw pagdating ng araw, malalaos din yan, pero malabo na makuha trono niya, di nila mananakaw. Kami ang mga bay ng hip-hop dito sa Pinas, di nyo ba matanggap? Pagkumpara nyo mga kanta ko sa kanila, ang layo ng gap. Kung sino pa yung mga gagong nagsabi sa akin ng wak, daw ako sila pa yung mga squatter at yung mga pangit ang rap. Dami nyong mga pinaglalaban, dami-dami nyong mga sinasabi. Ba't di na lang kasi magsuportahan, di yung magkaingitan pa ng grabe? Ano may napalaba kayo sa kakadis nyo sa akin dati? Puro lang katoksitan kasi nasobrahan na sa pagkain ng tae.